picture na nakasulat, nakalagay lahat ng pangalan ng mga news vlogger, ay umano, pinapahanap kami din yung lahat ng mga vlogger kasi gusto daw ipagorgor. So what's your opinion about this, na dating police at saka dating ano din sa PDEA? Wala ka din sa mga yan. Bakit wala si Placido Piloso po? Alam nyo, pagka gugurgurin ka, hindi na sasabihin. Kasi ako, limawa, kung ako, no, dukuting kita, hindi ko sasabihin. Hindi mo mamamalayan na nasa tabi mo ako. Ganon sila. Kaya pagka gugurgurin kayo, hindi na mag-ano siya, mag-focus pa. Hindi na paparinig ka ng bigla sa ako. Or, chechepuhan ka na makukuha ka ng yanong-yano at saka ka ipapakrimit. Lalo na nandun yung pangalan mo, sir. Ay, okay. Alam nyo, sa akin, ano, sa akin lang, eh, pagka ako tinodas, eh, papasalamat pa nga ako. Kasi pahinga na, pero hindi na ako maglalabas. Hindi na ako maglilinis ng bahay. Wala nang magagalit sa akin, di ba? Tahimik na. So ano yung opinion nyo, sir, sa mga vlogger? Kasi hindi maiwasan yung ibang vlogger na tatakot. Kayo maniwala doon? Kayo maniwala doon? Yung mga, ano, yung mga ganyan, yung mga pagbabanta, wala yan. Ang mga gagawa, tahimik lang. Nakatawa lang, nakangiti lang sa iyo. Kung ako, ha, kung ako kukunin kita, hindi wala ni ano, no, ni ano bang katiting na indicator, hindi mo mararamdaman. Kasi unang-una, ang trabaho ng maggugurgur, i-avoid yung detection. Ina-avoid yan na ma-detect mo sila. Kasi pag na-detect ka ng target mo, hindi, mahirapan ka. Mahirapan ka. Kung ako gugurgur, hindi, gagawa ako ng paraan para hindi mo ako ma-detect. Ganun lang yun, vice versa. Saka idagdag ko doon, Tito JM, okay, no? Kasi meron tayong mga pulawan, no? Na mga vloggers. Dapat isipin din natin na sila din yung mga nasa likod nito, na pagpapangalap nito. Bakit kanyo? Eh, sino ba yung numero unong panay nating namumura dyan? Sino ba yung mga numero uno na panay nagtotrolling sa atin? Eh, di yung mga pulangawan, di ba? Kaya ako, bagamat sinasabi ni Tito JM na kung talaga may gagawin sa atin, gagawin na lang yan. No, mas makakabuti pa rin po na mag-ingat tayo. At kahit may banta o wala, dapat nating mag-ingat, dapat tayong mag-ingat dahil alam naman na natin ang nature at pag-uugali ng administrasyon na to. Wala sa tamang pinag. Eh, kung ang mga malalaking tao, kaya nilang gurgurin, yeah, how much more tayo pa kaya. Sige. Simple advice. Yeah. Kahit na sinong lamang, kay dilaw, kay pula, kay verde, o ano man. Ignore. Mentras nyo binabanggit, mentras nyo pinapansin, mas lalo natutuwa yan. Ignore nyo lang. Para mawala sila sa isa-isay. Kahit anong paninirapan ng mga yan, pansinin. Ituring yung hindi nyo nakikita, ituring yung hindi nyo nababasa. Pag pinansin mo yan, tuwang-tuwa yan mga yan. Magmumukha kang bagito. Last na lang po ito, Tito JM, dagdag ko, no? Kung ating PDEA agent Morales, no? Talagang diretsyahan, inimbestigahan pa sa Senado, kinasuhan, no? Hindi natatakot na magurgor, eh, ano lang ba tayo mga vlogger na nagpaparting lang naman ng totoong ulat sa bayan? Kung pag-uubusan ng oras, gagastusan, si Bigotillo para lang ipapatay. No? Palagay mo, sino ang mas matimbang na para patayin? Si Bigotillo o si J.M. Morales? Si J.M. Morales ang itutok pa. So kung ang ating PDEA agent hindi takot, no, nakikita ninyo, lumalabas, walang kasama. Lalo na si Bigotillo. Eh tayo, mga madungis lang tayo na mga vlogger. Eh. Palagay ba ninyo, pag-aksaya nila tayo ng panahon? So yan, isang uri yan ng pananakot nila para tumigil tayo. Ayun, kaya kayo nandito dahil maisog kayo. Yun. Kaya kayo nasa listahan, yung mga gawa-gawa nilang listahan na yan, kasi they are testing your pagiging maisog. So, maisog ba kayo hindi? Maisog! Kasi, pagka kayo, hindi na nag-vlog, natakot kayo, ah, hindi ka maisog. Ang tawag na sa inyo, mausog matalaw na. Matalaw! So yan po, yung agent natin. Yeah.
Sir, para naman dun po sana follower po namin, kasi nagtatanong po siya kanina, it seems like the name is Reco Dooms. Reco Dooms. Sabi po niya doon, gusto niyang itanong, kasi nadulas si Sandy ko na silent martial law sa Davao. Ngayon, kung magkakaroon ng martial law, paano naman daw po sila na nakikipaglaban kung sakaling meron ng martial law at ano nang mangyayari sa maisog? Alam niyo. So, can you inspire them para po mawala yung agam-agam o takot ko? Day one pa lang, ano, doon sa KOJC na operation, may mistula ng martial law. Doon sa mga ginagawa nila dito sa atin ngayon, eh talagang martial law na eh. Diba? Ngayon, ang tanong, ibabalik ko sa kanila. Ano ginagawa nila? Diba? Bakit kayo pumapayag? Diba? Kaya nga ito, eh tuntukan na natin, ano? Nasa atin ang ikapagtatagumpay nitong gagawin nating pagkilos. Kung ano yung gusto nating mangyari, gawin natin. Huwag na tayong magpatumpit-tumpit. Diba? Lahat ng mga iniisip natin, lahat ng mga pangarap natin, itodo na natin. Itodo na natin. Dahil tatanggalin natin yung empleyado natin na walang ginawa kundi ipahamak ang bansa natin. At panghuli na lang. Sige, sige. Alam niyo po kasi, ang kamatayan, parte yan ng life cycle. Kasi pagka hindi tayo namatay, hindi na kumpleto yung life cycle natin. Ngayon, katulad ng palagi ko sinasabi, lagi po kayong kasama sa mga leaders forum natin. Lagi kong ginigising yung kamalayan ng mga kababayan natin na maalala nila yung isang dakilang obligasyon natin sa ating bansa na nakasulat doon sa titik na liriko ng pambansang awit. So, kung ikaw takot kang mamatay nang dahil sa bayan mo, hindi ka Pilipino at wala kang karapatan, no, na maging isang totoong Pilipino. Kasi sabi nga sa isang kanta, sabi nila, may anting-anting ako. Pero di nila alam na Diyos ang dugo ko. Yan po ang maisog. Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you, Sir GM. Maraming salamat po. Maraming salamat, Sir GM. Inaluksan ng puting pulbos. Yuan, sabi sa kanya, itong sinisama. Ang sagot naman, di umano nitong si Kati Binag, ay hindi ako nagkaganyan. Ngayon, ang balik agad na sagot nitong Lisa Marcos, perfect na, dito ka. Ibig sabihin, kapag ikaw isinama ka ng barkada o ng mga kadyamin nila, pag pumunta ka ron, ibig sabihin, dapat ganun ka din. Diba?